Hi everyone, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng hardinera. And here are the following ingredients. Ang ating first step, mag-preheat lang tayo ng konting oil dito sa ating pan at i-render natin yung pork. Ihintayin lang natin itong mag-brown. After 5 minutes, baliktarin naman natin yung ating pork para naman yung kabilang side naman ang mag-brown. Ayan, after a good 10 minutes ng pagre-render, medyo brown na yung ating pork. Isa-set aside lang natin sa gilid at maglagay lang tayo ng konting oil. At igigisa na natin yung onion. At isasama ko na rin yung garlic. Continue lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot yung ating onion. Ayan, malambot na yung ating onion, pwede na natin itong haluin. At igigisa pa natin ulit to for a few minutes. Parang isasangkot siya natin yung pork. Ayan, gisang-gisa na yung ating pork. Pwede na natin ilagay yung 1 cup ng tomato sauce. At yung 1 cup ng water. Simutin ko lang yung pinaglagyan. Then, haluin lang natin ito. And then, i-add ko na rin yung 1 small can ng liver spread. Yung sa aking original recipe, hindi ko nilagyan ng liver spread. So, ito yung ating improved recipe. Make sure yung heat nyo ay nasa medium-low heat lang. Ayan, natunaw na yung ating liver spread. Pwede na natin itong timplahan. Ilalagay ko na yung 1.5 tablespoon ng oyster sauce. At isisiso na rin natin to ng ating salt to taste. At pepper to taste. Then, i-add ko na rin yung ating hotdog na sliced diagonally. Yung ating pineapple. Yung ating bell pepper. Hatiin ko lang to sa dalawa. Isa-save ko yung half ng portion. Then, haluin lang natin itong maigi. Pwede na rin natin i-add yung half a cup ng ating grated cheese. Itong ating grated cheese ay additional ingredients dun sa ating original recipe. Then, haluin lang uli natin ito. And we will simmer this for about 20 to 25 minutes hanggang sa matuyuan lang yung ating pork. Ayan, after 20 minutes natuyuan na yung ating pork, pwede na ito. Pwede na natin itong i-switch off and we'll cool this down completely. Ang ating next step, i-prepare naman natin itong ating foil or llanera. Lagyan lang natin to ng cling wrap. Yan, make sure na nakalapat yung ating cling wrap dun sa ating foil or llanera. And then, magbibit lang tayo ng 1 egg, lightly beaten lang. Ilalagay natin dito sa ating prepared llanera or foil.
At ilalagay na natin yung ating boiled egg na hinati sa gitna. 3 piraso. Depende sa laki ng inyong foil or laki ng inyong llanera. So, kasya ang 3 dito sa aking foil. At lalagay ko na yung ating bell pepper. Next naman natin ilalagay yung ating sliced pineapple. So, depende na sa inyo kung saan nyo gustong ilagay yung pineapple or yung bell pepper. At kung gaano karami ang gusto nyo ilagay. Next, yung ating hotdog na in-slice ng pahaba. Paikutan lang natin. At ilalagay na natin yung naluto nating pork. So, siksikin nyo lang. So, depende sa laki ng inyong hulmahan kung gaano karami ilalagay nyo. And after this, mag-beat ulit tayo ng isa pang egg at ilalagay natin sa ibabaw. Make sure na well-covered ng egg yung inyong ibabaw ng pork. Kung kailangan pang mag-add ng egg, mag-add pa kayo. Ayan, ready na yung ating hardinera. Tatakpan na natin ito ng foil. At itatransfer na natin to sa ating steamer pan. Tatakpan lang natin ito at i-steam natin to for 30 minutes. And then after 30 minutes, luto na yung ating hardinera. Yung i-check lang natin. At palamigin lang natin to ng konti at pwede na natin itong i-serve. Ito na yung medyo napalamig nating hardinera. Transfer na natin sa ating serving plate. And there you have it, our new improved hardinera recipe. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.